Oga binamahal minamahal na ato pinaka importante bahin minamahal ng mga pagpatuloy sa pulong sa Dios oga uh, mamarog tang tanan minamahal agi pagrespeto sa pulong sa Dios oga akong ihatagi kayon sa so pagdumalat ng ni Percha Bader Roland Cardenas praise the Lord Amen the best blessed Percha Bader Roland Lord tayo po yung manalangin sa mga ka o oh, Diyos. Salamat sa uh, oras na ito sa iyong gawain sa araw na Merkulis, mga Panginoon. Salamat, mga sa unang bahagi sa gawain sa mga awitan. Tugdugan o oh, Diyos sa mga pagpala namin yung pakinggan, mga apat buhay na patutuo. Salamat sa awitan ng choir, mga sa lahat ng division ng choir, mga na dito. Ha, napupuri sa iyo. na salamat siyempre si Salamat sa Natuto kaming mabigay ng uh, abong puso. Malapay noon. Sa salita o Diyos, wala ng sarili kong uh, kakayahan. Patawarin mo ko sa aking mga pagkukulang, sa aking mga shortcoming o Diyos. Pagunahan mo kami, malapay noon, nga, uh, ikaw magturo sa aming lahat. Malapay noon, yung salita aming pakinggan upang kami ay lumago sa aming panampataya si iyo o Diyos. Alisin, malapay noon, lahat na hadlang sa aming kalagitnaan sa pangalan na Yesus. Sa so, posing dot and believe, cast out. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen. Ating palapakan ating mahal Panginoon, praise the Lord, sa lahat ang pinakataas. Purit pa salamat, magdakila, kaltiyan na itayin sa ating buhay na Diyos at uh, double honors sa ating beloved and beloved Jesus. Well, mida at mahal pastor. Mga pag-aalas sa magandang turo sa ating beloved sa Pastor Linas Almida sa pangarang salita ang Panginoon. At magandang gabi po sa ating mga beloved or priests, preachers, co-preachers, co-workers, sa lahat ng mga magawa dito sa, sa buong uh, bisayas, Central Uh, magandang gabi po sa lahat, sa ating mga kapatiran, sa lahat na narito sa gabing ito. Uh, magandang gabi po sa lahat. Uh, maging sa ating uh, mga live stream viewers, sa ating mga kapatiran, sa kanilang matahanan, sa buong business Mindanao, maging sa bayang dagat, sa lahat po na nakonig sa internet, sa tele-web streaming uh, ngayong gabi. Magandang gabi po sa lahat. At higit sa lahat sa ating mahal na Panginoon. Ating palapakan ating buhay na Diyos, mga minamahal. Praise the Lord. Tayo po na sa pag-inig ng salita, mahal noon. Talagang... nga uh, Importante mga, mga kapatid na ating uh, pakinggan palagi ang salita ng buhay na Diyos. Amen. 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 Dahil pag wala ang salita ng Diyos, wala tayong gabay sa ating buhay. Amen. Ito po ang magpaalala sa atin araw-araw ang salita ng noon. Hindi lang dito sa oras ng uh, panambahon tayo makinig Dapat ito ating pagbulay-bulayan. Amen. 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 Huwag nating gawin ng isang tay nga ay maging entrance at isang tay nga ay maging exit lang sa salita ng mga Panginoon. Ating uh, sikapin na ang salita ng mga Panginoon ito ating uh, tanggapin ng buong puso. Amen? Dahil kami po ay hindi kami makapangaral dito kung wala ang salita ng mga Ang lahat po na pinangaral sa unang panalangin sa ating mga pastor at ating mga pastor una nangaral sa ating lahat doon kinuha lahat sa Biblia. Amen? Amen? Itong kongresyon na ito, wala pong inututuro na hindi galing sa Bible. Lahat po na ating na, napakinggan at natutunan, ito ay galing sa mga Panginoon. Amen? Amen? Walang preacher ng mapangaral, kahit ito pastor, hindi siya makapangaral sa atin, hindi siya makaturo kung wala ang Biblia. Magpasalamat tayo, mayroong Bible iniwan ang mahalapay noon sa ating panahon ngayon. Amen? Amen? Si Brice the Lord. Kaya mga minamahal, napaka, napakalaga yung Word of God. Kaya huwag tayong alis-alis o lakad-lakad. Dapat tayo ay mag-concentrate dahil ito ay salita ng Malpinoon. Huwag lang 'yong tingnan yung sino nakatayo dito kami, mga instrumento, instrumento lamang. Kaya kami nanalangin habang bag, bago, kami mag pray nanalangin kami malapino, Malpino. Ikaw po'y gumabay sa amin. Turuan mo kami. Dahil ang Diyos lang ang natuturo sa atin. Amen? Ginamit lang kami. Kahit sino dito tatayo, ginamit lang instrumento upang, upang ipahayag yung salita ng Malpinoon. Dahil yung salita malapit dito sa dito sa Biblia nakasulat at yung preacher ito lang ang uh, kami lang nagdala bilang uh, uh, tumayo dito pero ang malapit noon talaga ang siya ang magtuturo sa ating lahat. Ating palapakan ating buhay na Diyos mga minamahal. Talagang totoo ang kasabihan na we cannot place everybody but we can place God. Amen. Hindi natin mapalugdan lahat ng tao. Kahit anong gagawin natin, Ah, magawa tayo ng mabuti, kahit anong gawin natin na ah, maganda sa ating kapwa, mga kapatid, pero hindi talaga natin mapalugdan ang lahat ng tao. Amen? Mayroon talaga magagalit kahit gumawa ka ng mabuti. Ah, gumawa ka ng maganda sa imong kapwa, mapakita ka ng magandang ah, ah, aral o magandang uh, ah, ah, ugali. Mayroon talagang magagalit, mainis sa iyo. Ngunit isang bagay, kahit mainis sila, ang importante ating mapalugdan ang ating buhay na Diyos. Amen? Si Brice Lord. Yun ang pinaka-importante mga kapatid. Buksan natin ang Biblia mga kapatid. Dito sa 1 Samuel chapter 2 verse 29, ito po'y uh, makita natin din isang high priest sa panahon mga kapatid ni Prophet Samuel. 1 Samuel chapter 2 verse 29 ating basahin. Unang Samuel, Kabanatang 22, ang talatay bakit nga kayo'y tumututol sa aking hain at sa aking handog na aking inutos sa aking tahanan at yung pinangarangalan ng iyong mga anak na higit kayo sa akin upang kayo'y magpakataba sa mga pinakamainam sa lahat ng mga handog ni Israel ng aking bayan? Amen. Amen. At yung palabakat ng salita ang malapay noon. Sabi ng Biblia, Tagalog ng Taritso para mas madali. Bakit nga kayo tumututol o tumututol sa aking hain at sa aking handog na aking inuutos sa aking tahanan at iyong pina, pinarangalan ang iyong mga anak ng higit kaysa akin upang kayo'y magp magpakataba sa mga pinakamainam sa lahat ng mga handog ng Israel ng aking bayan. Ating palapakan ng sa Samalpinon. Ito po uh, kwentuhan mga kapatid, ito po yung istorya, ito yung totoong uh, buhay. Ni, uh, ito po yung sa panahon ni uh, Ili. Si Ili po yung, isang isang high fresh sa kanyang panahonan. Siya po ay uh, laray ng, uh, ni Aaron, na Levite. Sila po ay high fresh. Isa sa, isa sa mga high fresh sa kanyang panahon, kapanahonan. Ngunit, mga kapatid, nakita nito na siya po ay nagpabaya at uh, mas siya po, at ati mga kapatid, siya po, ay, uh, kung basahin niyo pong istorya ito, siya po'y tinanggal sa Malapay noon bilang uh, uh, high priest. Tinanggal po siya sa kanyang, kanyang, pamilya, tinanggal siya sa kanyang, uh, sa kanyang pagka high priest. Dahil, mga kapatid, ang nangyari na dahil sa kanyang anak, mayroon siyang anak, dalawa mga kapatid, na hindi niya napuna, hindi niya nakurig, talagang napabayaan niya, Talagang masabi ng Biblia mga kapatid na masa uh, uh pina, uh, sabi ng Biblia, mga kapatid, na Yung pinarangalan, iyong pinarangalan ang iyong mga anak, ng, ang iyong mga anak ng higit kaysa akin upang kayo'y magpataba sa mga pinakainam sa lahat ng mga handog sa bayan o sa, sa ng Israel ng, ng aking bayan. Amen? Amen? Mas, mas, mas uh, pinili ni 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 Eli, ang isang high priest na palugdan ang kanyang anak kaysa Diyos. Amen. Si praise the Lord. Mas pinili niyang malugod ang malugod ang kanyang pamilya kaysa Diyos. Kaya nagalit ang malapino ka ito ya talagang pinatay na malapino noon at siya inalis, tinanggal siya sa kanyang pagka-high priest. Amen. Si praise the Lord. Kaya napakadelikado, mga kapatid. Bilisan natin, madali ang oras. Basahin natin sa 1 Samuel chapter uh, kanina kay Eli to. Siya na tanggal bilang na terminate siya bilang high priest. Kaya, 'di ba basta yung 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 uh, tungkulin niya bilang high priest, ito ay napakahalaga, napaka siya pinili bilang isang high priest sa Israel. Ngunit hindi niya ginawa yung uh, nakakalugod sa Diyos. Kaya tinanggal siya. Sayang yung posisyon niya. Sayang yung opportunity niya siya po ay naglingkong sa templo ng Mahalang Panginoon. Amen? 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 Tayo po ay magpasalamat na dito tayo sa totoong iglesia. Ang dami iglesia sa buong mundo, 10,000 more than 10,000 ang sik Ngunit, itong iglesia na ito, mga may ito ito'y nakikita natin na tayo po ay sinasamahan ng Diyos. Amen? Dito mapakinggan natin yung kanser ay gumaling yung patutuo sa ating kapwa mga gawa, nakabless yung anak niya na talagang nahulog at saka nagkaklat, blood clot doon sa utak may dugo. Talaga ang bata ay talagang uh, talagang uh, hinang-hina na yung anak niyang lalaki dahil tumalon sa sakyan. Talagang uh, sumusuka na. Pag sumusuka ka, talagang may blood clot ka. At pag kumakalat ng blood clot, migas yung lawas mo at uh, katawan mo pa hanggang ikaw ay maputulan ng hinga ay kay mamatay. Ngunit ang ginawa ng ating uh, kapwa manggawa, sila po yung nag noon, nalangin sa malapay noon, at yung preaching na mahala pastor, yung luma na na-preaching, 1990s pa na-preaching, talagang kahit luma na, totoo ang ating mahala pastor. Amen? Yung anointing hindi nawala. Nalangis sila, kinig sila sa patutuo o sa yung, yung sa, sa preaching ng malapastor, pagkatapos ng ilihans, nilihans nila yung bata. Pagtapos, karadakay, pagkatapos ng maghilihans, bigla ang bata humingi ng pagkain. Amen? Amen? At sabi ng bata, Ma, may pumatong sa aking ulo. Sabi pa ng kanyang ina, Hindi, yung ama mo ang pumatong sa iyong ulo ang ganoon sa silpo, nag-preach ang ating mga pastor, kay cast out, oh, pinatong, nag-preach tayo. Hindi, ma, may iba talagang, mayroon talagang daliri na pumasok sa aking ulo upang kunin yung sakit. Pagkatapos siya pumasok sa aking daliri, kinuha yung sakit. Pagkatapos, nawala na ang sakit, mama. Amen. Si Priest Ito hindi basta-basta na uh, hindi ito kwentong barbero. Ito po'y katotohanan na ang bata ay dahil ngunit atin nakita yung Diyos nating pinalingguran. Totoo, mayroon tang man God na sa kanang pangulang dalangin ang mga karamdaman ay pinagaling ng ating buhay na Diyos. Ating palapa ni Malapay noon. First uh, Samuel chapter 15 verse 24. Unang Samuel kabanatang 15 talatay 24. At sinabi ni Saul kay Samuel, Ako'y nagkasala sapagkat ako'y sumalasalansang sumala sa utos ng Panginoon at sa inyong mga sali salita sapagkat ako'y natakot sa bayan at sumunod sa kanilang tinig. Amen. Amen. Ating palapagan ng salita ng Panginoon. Ito lamang uh, ito, istorya naman, patungkol naman ito kay King Saul. Alam natin si King Saul, siya po ang first king of Israel. Mga kapatid, siya ang unang naging hari sa si Israel. Dahil humahanap ng tao na hari, binigyan sa naman pa noon. Kaya gianuit ni, ni Prophet Samuel si King Saul. Naging hari siya sa, dahil sa habag ng Diyos. Mga kapatid, at nang siya naging, ha naging uh, hari na, inutos sa Samuel na pumunta ka, yumaon ka doon sa mga Amalekites, patayin mo lahat, bata, lalaki, matanda at uh, bata, at lahat ng mga hayop ay talagang lilipulin mo, talagang patayin lahat, walang iwan lahat, patayin. Galit ang Malipino sa Amalekites. Ngunit ang ginawa ni King Saul, imbis na instead na iyang kanyang patayin o sundin ang utos ng Malapay noon, talagang binihag nila si King Agag, pero hindi pinatayin. Sabi, patayin lahat. Walang iwan, kahit bata. Kahit lahat ng hayop, walang, walang, wag kayo, walang, huwag kayo magdala ng hayop, patayin ang lahat. Ang nangyari, mga patid, sabi dito, at sinabi ni King Saul, ader, ay sinabi ni Saul, kay Samuel, ako'y nagkasala sapagat ako'y sumalasang sumalangsang sa utos ng Panginoon at sa iyong mga salita sapagat ako'y natatakot ako'y natakot sa bayan at sumunod sa kanilang tinig Amen? Amen? Amen. Unang-una ating makita upang tayo makapaglugod sa Diyos at makasunod sa mahalapin una kinakailangan magkapag tayo magkaroon ng have fear in God Amen? Amen? Matakot tayo sa Diyos, hindi sa tao. Ang nangyari nito, sabi ng Biblia, sapagkat ako'y natakot sa bayan. Yung mga tauhan ni, yung na, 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 natalo nila si, yung mga Amerikalites, na-capture nila mga kapatid, dapat patayin lahat. Yung mga tauhan niya, sabi, ah, King Saul, sayang itong mga mataba na mga hayop para ating itong, i dalhin natin ito para ihandog natin sa Diyos. Ang tinig, para nanaig ang tinig sa mga tao, natakot si King Saul. Amen? Nalimutan niya ang utos ng sundin lahat, patayin, lahat, patayin. Walang isang palabasin, patayin, kahit hayop, wala talagang, talagang naging uh, kadumal-dumal sa mga talagang hindi pwedeng ihandog yung sinabi ng mayroon, patayin lahat. Ang ginawa, natakot siya sa mga tao, dinala yung mga hayop, hindi pinatay. Kaya, kaya nasabi sa Biblia na uh, uh, uh obedience is better than sacrifice. Amen? Yung pagsunod talaga, mas, mas ang pagsunod sa sautos, yun ang pinaka, the base yung pagsunod kaysa mga handog. Amen? Si praise the Lord. Anong nangyari? Ito ha? Kung, kung di man ito masa mas, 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 masabing kunti. Napakalaking bagay na hindi, nimos, hindi natin sundin sa utos sa malapay noon. Isa e, siyang king. Ngunit, dahil dito siya ay natanggal bilang king. Amen? Amen? Yes. Dahil sa kanyang pagsuway sa mga pinuon, siya po'y na-terminate, siya po'y pinalitan ni King David. Si David ay isa pang shepherd noon, hindi pa siya king. Ngunit, nakita ang mga pusok ang puso ni, uh, ni King David, na ang puso niya ay uh, talagang uh, uh, may... Uh, puso na mapakumbaba, parang puso na ma may bigin sa Diyos, uh, puso na gustong sumunod sa Malpinoon. Kaya nakita natin mga patid dahil sa kanyang pagsuway sa kalooban ng Malpinoon, siya ay tinanggal bilang hari sa Israel. Amen? Say praise the Lord. Application sa atin. Application sa atin. Tayo pong lahat, hindi tayo, ang makita natin mga kapatid dito, huwag tayong Magyabang nga tayo kung tayo umangat na sa ating pamumuhay, mayroon na tayong magandang trabaho, mayroon na tayong magandang business, umangat na tayo mga kapatid, huwag nga magyabang sa mga pinuon. Dapat patuloy tayong magpakumbaba sa Diyos. Amen? Amen? Dahil pag hindi ka na magpakumbaba, dahil mayabang ka na, dahil ika'y nakatapos na na pag-aral, Pasensya na mo, napakahirap talaga mag-Tagalog. Kaya kung ako'y na-assign dito, mag-isip mag ko, mahirap na mag-Tagalog naman ako. Kung <laughs> si Kapil natin. Nang, uh, nang, uh, ulitin ko lang, mga kapatid, na, huwag tayong magyabang sa harapan ng Malpay noon. Amen? Kahit ano pang, ano pang uh, katayuan natin sa buhay, kapag umangat tayo, magpasalamat tayong inangat tayo, mga Panginoon. Manatili tayong humble, humble sarapan ng Diyos. Amen? Dahil pag tayo ay pinagpala na at nalimutan natin ang kabutihan ng Pilipinas, tayo umangat na sa ating trabaho, marami tayong negosyo, marami tayong pinagkikitaan, marami tayong pira, mag-umpisa na tayong magyabang sa ating buhay, tayas malapinong tanggalin ang lahat na sa iyo. Amen? Amen? Si Eli, tinanggal bilang high priest dahil sa kanyang anak. Amen? Kaya huwag tayong masyadong yung mga anak natin parang ina-idol natin. Amen? Amen? Si Praise the Huwag masyadong idolin yung iyong mga anak natin na hindi na tayo lumabalas, hindi na tayo magpunta sa gawain dahil mayroon tang maliit na bata. Amen? Si Praise Mayroon akong narinig, ayaw magsamba ng overnight kay mahirap dahil mayroon siyang maliit na bata. Amen? Yung bata mo nga maliit, hindi ikaw ang magpalaki sa kanya. Ang Diyos ang magpalaki sa kanya. Amen? Amen? Kahit anong pag bigay natin pagkain, pagpatayin sa malpino kunin sa mga Pinoon. Mga kapatid, huwag nating i-idol ang ating mga anak. Huwag nating i-idol ang ating asawa, ang lalaki, asawang babae. Ang ating i-idol, walang iba ang Diyos na ating pinaglingkuran. That's why praise the Lord. Kaya kahit anong ating uh, posisyon, mga kapatid, patuloy tayong manatili na magpakumba sa malapay noon. Amen? Amen? Iwasan natin yung takot sa tao. Huwag ka matakot sa tao. Ang dapat, tong katak dapat natin katatakutan ang Diyos na ating pinaglinguran. Amen. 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 Si Brice the, the Lord. Kaya napakahirap, mga kapatid, na aminsan, ah, minsan, dito sa Biblia, basahin natin, mga kapatid, ang Biblia. Dito naman sa New Testament, bilis ng oras sa Luke chapter 23 verse 20 to 24 ating basahin ito na may patungkol ni uh, Pilato basahin natin Lucas kabanata 23 ang talata 23 hanggang 24 dapat uh, pinipilit din um, ang umpisa 20 lang umpisa 20 uh, 20 as Pilato ay nagsalitang muli sa kanila sa pagnanais na pawalan si Jesus, darapat sila'y nagsigawan na sinasabi, ipako sa krus, ipako sa sa krus. At kanyang sinabi sa kanila na bilang ikatlo, bakit anong masama ang ginawa ng taong ito? Wala akong masumpungang anumang kadahilanan ipatay sa kanya. Parusahan ko nga siya at siya'y pawalan. Darapat pinipilit nilang hingin sa malalakas na tinig na siya ipako sa krus ananaig ang kanilang mga tinig. At hinatulan ni Pilato na ang kanilang hinihingi. Amen. Amen. Ating uh, palapakan ating uh, mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat sa'yo, praise the Lord. Dito naman mga kapatid, ito po ay uh, nang sa ating mga painon siya uh, ay uh, dinakip na at dinala sa harapan ng mga namuno sa pagkakataong panahon kapanahunan ay uh, sana si File uh, Pilato na isang gobernador hindi ko lang ang uh, hindi ko na kumali isa, isang pinuno siya sa kanyang kapanahunan. Mga kapatid, nang uh, dinala ang malapay iya, iya, ito po iyang sinusuri, iyang i-examin, tinitanong niya, at nasumpo, suma, ano, ayon sa Biblia, nasumpungan niya na walang kasalanan ang ating malapay Panginoon. Amen? Sabi dito, at si ay nagsalitang muli sa kanila sa, sa pagnanais na pawalan si Jesus dahil wala siya nakita kasalanan. Uh, sa verse 29, datapwat sila'y nagsigawan na sinabi, ipako sa cross, ipako siya sa cross. Sabay-tilo, sabi ni uh, uh, Pilato, at kanya sinabi sa si kanila na bilang ikatlo, bakit anong masama ang ginawa ng taong ito? Wala akong nasumpungang anumang kadahilan, kadahala, ng ipatay sa kanya. Ipatay sa kanya. Parusahan, parusahan ko nga siya at siya'y pawawalan. So, ibig ni, ni ang, ang, ibig ni Pilatin, Pilato na siya'y palabasin o talagang i-dismiss, i-acquitted yung kaso niya. Yun talaga. Talagang nakita niya walang sala ang malapain noon. Totoo naman. Sa 23, Tris, datapot pinipilit nilang hingin sa malakas na tinig na siya'y ipako sa krus at naig ang kanilang mga mga tinig. Sa 24, at hinatula ni Pilato na gawin ang kanilang hiningi. Ating palapakan, ating malapanginoon. Sa so, lahat the Lord. So, pinilit nilang hingin na malakas ng tinig na siya ipako sa cross. So, ang ginawa ni Pilato, nakita talaga niya, supungan niya sa kanyang pagsuri na walang kasalanan ang malapay noon. Ngunit, na naig ang tinig ng mga tao at ating makita dito na mas gusto ni Pilato na, na palulugdan ang bayan, baka natakot siya nga, baka siguro natakot siya kaya mas natakot siya sa tao dahil ang buong bayan, para bang uh, people's power ba? Katulad ni Marcos, people's, uh, people pow, people people power. People's power, mga kapatid, na talagang lahat nagsigawan ipako sa krus. Mayroon siyang kapangyarihan na talagang ipalabas dahil si ay gobernador. Ngunit natakot siya mananaig ang tinig sa mga tao. Baka nag-isip siya, baka sa next election hindi na siya manalo o matanggala siya o maaring uh, at at that moment, talagang tanggalin siya sa kanyang, uh, sa kanyang uh, posisyon, kaya natakot si Pilato. Amen? Amen. Si Praise the Lord. Mas pinili niya mapalugdan ang mga tao kaysa Diyos. Amen? Let's say praise the Lord. Huwag tayong matakot sa atin. Marami tayong napakinggan dito mga patutuo. At talagang nakakablis, nga silang, sila po ay nagapagtapos ng pag-aral, sila po ay nag-apply ng trabaho, ngunit pag-apply ng trabaho, doon magkaroon ng conflict dahil ang kanilang trabaho na apply yan, yung, yung, uh, yung, uniform, yung sa mga babae, uniform talaga nga sa kumpanya, may marami nagpatutuo na bawal talagang magsayal, magpantalon kayo. Ito ang uniform natin. Ngunit sila po ay, ang ginawa nila sa ating mga kapatid, sila po ay nagpray hindi lang dito sa Cebu, nangyari dito sa doon sa Liti, nangyari doon sa Luzon, sa lahat ng lugar. Sila ay tumayo sa kanyang panapataya sa Malpinoon at nagpray pray nag at humingi ng uh, habag tulong sa mga pinoon. Talagang hindi sila takot sa kumpanya, matanggap mo sila hindi, basta ang kalo, sundin ang, kal ng mga pinoon. Na sila po yung humingi ng back-up prayer sa ating dito sa pastor house. Sila po yung nag-ayuno, sila po yung naghingi ng liters na consideration para sila ay tagapin na mag magsayal at ating napakinggan ng mga patoto Sila po, yung, sila po, yung, at tina, sila po ay nanaig, sila po ay binigyan ng pagkataon ng mga Sila po ay tinugon ng Diyos ang kanilang mga hiniling. Amen? Amen. Si Brizolol. Si Brizolol. Mayroon namang iba, kasi may nakita kami. May nakita ako, hindi ko lamang si yung pangalan. Naglagha ako, naglakad sa kulon, na sugatan ako ba na nagkasalubong kami yung isang kapatiran. Pagkano ko? Nabigla ako. Pagtapos siya. Hey kuya, Mr. Lord, nahiya talaga siya dahil nakapantolong. Sabi ko, bakit ka ng pantalon? Trabaho, kuya. Dapat hindi ka nagpantalong. Tagal mo na. Tagal mo na sa iglesia. Sige lang, kuya. Mag-resign ra <laughs> Amen? Pinahintulot sa Malapino na makita siya para hindi, hindi upang ipahiya siya, upang ituwid ang kanyang buhay. Amen? Tayo po minsan ay ibulabog sa malapin. Minsan tayo ay uh, bigyan ng uh, paalala sa malapin. Upang tayo po ay upang tayo po ay ang ating uh, buhay upang maituwid sa Diyos. Amen? si praise the Lord. Sa aming pangaral, mga may namahal, bilang mga, mga mag-aral, sa salita pinon napakahirap mangaral, lalo na pag <laughs> dito na, na, na sa Fernando. <laughs> Parang mahirap talaga dito dahil Tagalog man. Okay lang yung ba? Mag-inindot na Cebuano. Pero pilitin natin. Napakahirap. Bilang mga kami po ay bilang mga mga kapatid, mag-isip kami. Na minsan, mag-isip kami, baka makapagsalita kami dito sa pulpito ng, nang nang uh, mabigat. Na talagang baka masaktan yung kapatiran, baka mayroong matisod sa amin may, baka mayroong masagasaan, talagang mayroong man talaga, baka may magalit sa akin, mag-isip kami ng ganun. Mga kapatid, talagang mag-isip kami. Mga kapatid, na mahirap talaga mag-preach dahil baka may, may hindi na magsamba dahil natinisod na na nas Dahil, di, kasi, mga kapatid, hindi talaga, hindi talaga maiwasan namin na minsan makaroon tayo ng hard preaching. Amen? Amen? Yung, kasi, tayo, iba ito yung kongresyon. Ating mga pastor, talagang hard preaching ating mga pastor. Hindi na, hindi na hiyan ang mga pastor. Yung mga ribulto, sabi ng mga pastor, kaminisim is satanism. Hard preaching na yan. Hindi natatakot ng ating mga dahil ang katakutan natin ang Diyos. Amen? Sa mga kapatiran namin, mag-aalala kami, kapatiran natin, baka masaktan ang kailang puso. Ngunit, kung walang hard preaching, walang mababago na buhay. Amen? Walang matutuwid. Kung tayo, kung tayo po'y magsalita tang bulaklak lang yung mga magandang aral yung mga ug sabi saya pa hapoy-hapoy lang kanang nagkatulong dungan, para kanang mga salita lang ang maganda hindi kayo masaktan ay hindi walang mangyari sa ating buhay amen minsan mayroon talaga matigas upang tayo ay matuto sumunod sa mala Panginoon amen sabi dito ito Biblikal pala sa Ezekiel chapter 33 ating basahin verse 7 to 9. Isigel, Kabanatang 33, ang talatay 7 hanggang 9. Sa gayo, ikaw ay anak ng tao. Ay pinalagay ko na bantay sa sangbayanan ni Israel. Kaya dinggin mo ang salita sa aking bibig. At magbigay alam ka sa kanila sa ganang akin. Pagka aking sinabi sa masama o masama na tao, ikaw ay walang pagsalangsang mamamatay at ikaw ay hindi nagsasalita upang magbigay alam sa masama ng kanyang lakad. Ang masamang yaon ay mamamatay sa kanyang kasalanan. Ngunit ang kanyang dugo ay sisiyatin ko sa iyong kamay. Versikulo 9. Gayon may kung iyong bigyang alam ang masama ng kanyang lakad upang humiwalay at hindi niya hiniwalayan ang kanyang lakad. Mamamatay siya sa kanyang kasamaan. Ngunit, iniligtas mo ang iyong kaluluwa. Amen. Amen. Ating palapakan ang salita ang malapay noon. Napasay, praise the Lord. Sabi ni Biblia, sabi ng malapay kay Prophet Ezekiel, na sa ikaw, sa gayo ikaw, anak ng tao, ay inilagay ko na bantay sa sambahyan ng Israel. Kaya't dinggin mo ang salita sa aking bibig at magbigay alam sa kanila na magbigay alam sa kanila sa ganang akin. Ibig sabihin na inutusan sa Pinuno ng si Prophet Ezekiel na magwarning sa mga tao ng Diyos. Amen? Sa bayan ng Diyos. Sa so verse 8, Pag aking sinabi, Sama-sama, o masamang tao, ikaw ay walang pagsalang mamatay at ikaw ay hindi magsalita upang magbigay alam sa masama ng kanyang lakad. Ang masamang yaon ay mamatay sa kanyang kasamaan, patay siya. Ngunit ang kanyang dugo ay sisiya, sisiya, yat, sa atin ko sa iyong kamay. Ibig sabihin, sisingilin. Amen? Gayunman kung gayon man kung iyong bigyan alam ang masama ng kanyang lakad upang humiwalay at hindi niya hindi niya uh, hiniwala yan, ang kanyang lakad mamatay siya sa kanyang kasamaan ngunit iniligtas mo ang inyong kaluluha That's sa so biblical pala na tayo po lalo na tayo mga kapatid di lang kami lahat po tayo binigyan tayo ng uh, noon ng uh, Ah, uh, kung pinon ta amal uh, pinon siya po nagsabi, nagto nagsabi, nagsabi nga ng lang tao ang makasama tao masama kung manatili siya kanya kasamaan siya ay mamatay. Ngunit no, sabi ni ng Bibliya si Prophet Ezekiel ay uh, binigyan ng assignment mal na sabihin mo sa masama na mamatay siya. Babalaan mo siya, warningan mo siya para siya ay para siya ay uh, hindi na lumakad sa kadiliman, hindi lumakad sa kasamaan. Siya po ay humiwalay kasamaan para siya ay maligtas. Pag, sinabi, pag hindi mo sinabihan siya, siya ay mamatay ngunit sisingilin sa iyo ang kanyang kaluluha. Amen? Amen? May pananagutan tayo si praise the Lord. let's May pananagutan tayo, kaya wag, kayo, wag tayong maging hindi natin na uh, hindi natin ha uh, uh, kung mayroon tayong mga kilala, mga kaibigan na nasa nasa sanlibutan, atin silang i-share, mag-share po tayo. Mga kapatid, mag-share, po. po tayong matakot. Amen. Kasi adik ka mag-share. Kita mo yung pinsan mo, may bisyo, yung kapatid mo, o sino man, labwans mo, o silingan mo, kahit kilala mo, lahat-lahat na kilala mo. Kahit di kilala, siran man gani. E, lalo lang yung pamilya mo. Pag hindi mo sabihan yan, pag mayroon kang isa, kahit isa lang o dalawa sa pamilya mo, halimbawa, kasin mo, halimbawa, angkol mo, nga hindi mo na pagsabihan. Pag namatay yan, sisilingin sa iyo na malapay ang kaniyang kaluluha. Amen? Amen? May pananagutan tayo ayon sa Biblia, ayon sa salita ng Panginoon. noon. Si Christ Lord. Kaya mga minamahal, huwag tayong matakot magsabi. Kahit magalit sila sa atin, kahit huwag kang matakot nga pag mag ako, mag-iba ng iba na ang ano hindi na siya, hindi hindi na hindi na ako pansinin sa aking angkol sa aking auntie kasi iba na kung uh, iba na akong religion baka baka matakot ka ba umad hindi baka hindi na ako bigyan ng ano ano ang yung suporta sa akin sa pag aral hindi lang ko mag-share mag-close lang ang, ba, ba, aking aking uh, mag ko lang yung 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 ba -ba ako bababa -ba -ba. bibig hindi ko magsalita keep lang ako sa aking sarili lang mga kapat, mali yan Huwag kang matakot. Pagsabihin mo sa kaniya siya pagsay maligtas, mga kapatid. Napaka napaka, napaka mabuting bagay na tayo po ay makadala ng kalua sa malapanginoon. Amen. Amen. Eh pag hindi mo sabihin, siya mapahamak, mamatay siya. Hindi mo sinabihan siya. Darting araw silingin sa malapanginoon. Bakit ka bakit hindi mo sinabi ang katotohanan? Amen. Si the Lord. Kaya una, have fear in God, have faith, have fear in God. Pangalawa, have fear, have uh, faith in God. Kaya kailangan makaroon tayo ng palampataya sa Diyos. Pag naroon tayo ng palampataya, ibig sabihin, hindi tayo matakot magsabi sa katotohanan. Amen? Amen? Pag, may, nan, pag nandyan ka sa padig ng katotohanan, hindi ka matakot na magsabi ng katotohanan. Nandyan ka sa panig ng katotohanan, hindi ka, bakit matakot ka? Baka mawalan ako ng, ng suporta. Wag mong i bilo Sa mga Tagalog. Huwag mong ipapalit yung financial sa kaligtasan. Amen? Si praise the Lord. Yung kaligtasan, yung katotohanan, huwag natin ipapalit sa kahit anong bagay. Amen? Huwag tayong, wag tayong uh, maging mint pleaser. Sabi nito, basahin natin. Dito sa John chapter 12 verse 42, 43, mga main placer. John chapter 12 verse 42 to 43, ating basahin. Juan, kabanatang 12, ang talata ay 43. 42 o 43. O 42 hanggang 43. Gayon man, maging sa mga pinuno ay maraming nagsisang palataya sa kanya. Darabat dahil sa mga paraseyo, hindi nila pinahayag baka sila ay mapalayas sa sinagoga. 43. Sapagkat iniibig nila na higit ang kaluwalatian sa mga tao kaysa kaluwalatian sa Diyos. Amen. Amen. Ating palapakan ng salita, mga Panginoon, ang lahat sa praise the Lord. Sa pangaral ng Panginoon, talagang may epekto, talagang natablan sila maraming tablan sa pangaramay mga kanilang makita nila mga pilay nakalakad, yung mga bulag ay nakakita. Amen? Talagang nakita nila ang, ang Panginoon Yesus talagang makapangarihan. Talagang, kung hindi pa nila talaga unuunuan na talagang siya ang Diyos, pero makita talaga niya kasama niya ang Diyos. Hindi man, di naman, hindi naman pari alibilibil sa kanilang palampataya. Iba na to nga siya talaga ang anak ng Diyos. Iba siguro hindi pa, hindi pa malinaw, pero talagang makita nila nga ito'y ito, ito ay galing sa Diyos. Ito'y, uh, ito uh, katotohanan. Amen? Ngunit, gayon man, maging, sabi dito, gayon man maging sa mga pinuno at ay maraming nagsimpataya sa kanya. Maraming naniwala. Datapot, dahil sa mga parasyo, ay hindi nila ipahayag. Baka sila'y palayasin sa sinuguga. Amen? Kung ikaw ay nakatira sa bahay ng iyong uncle, auntie, hindi pa sila manampalataya. Nag-aral ka o sampul, nagtrabaho ka o ano ang tayuan mo ngayon. Lalo na tungkol pang pandemic, nag magpungasok talaga sa pag-aralan. -pa I e, doon ka nakas, doon ka nakab, nakatilas ng bahay, pero matakot kang magsirba, baka palayasin ka. Ikaw ay man pleaser. Amen. Amen. Man pleaser ka. Yung yung uh, yung uh, pinalulugdan, hindi, hindi ang Diyos yung ang tao. Sabi na Biblia, yun man, maging sa pinuno ay maraming nagpasimpalaya sa kanya. Datapat dahil sa mga presyo, ay hindi nila ipinahayag. Baka sila'y mapalaya sa sinuguga. Sapagkat iniibig nila ng higit ang kaluhatian sa mga tao kaysa kaluhatian sa Diyos. Amen? Si the Lord. Hindi sila nag... Mayroon silang panampalataya, pero hindi sila palataan. Amen? Natatakot sila sa palayasin sila. Si praise Huwag ka, huwag ka matakot mag-share sa kanyang boss, sa inyong supervisor, sa kanyong manager. Huwag ka matakot, baka mag-isip ka, hindi ko mag-share, baka, baka i-terminate ko. Baka, baka maputbol ko sa trabaho. Huwag kang matakot, mga kapatid. I-share mo ang katotohanan upang sila'y maligtas. Amen? Pag maligtas sila, o mangat ka, i iangat pa yung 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 trabaho mo, kung anong anong, anong, anong position sa trabaho mo, kaya sa malipin, iangat tayo, mga kapatid. Amen? Amen? Pero kung tayo ay magtahimik lang, tayo po ay magyabang na, kung tayo po ay marami ng pira, kaya sa malipin, no, na tayo po ay ibagsak, mga kapatid. Ngunit kung tayo magpakumbaba, Amen? Amen? Hindi naman lahat tayo perfect, Ma minsan tayo magkasala, magkamali. Ngunit kahit nagkamali tayo, kung marunong kang mag-admit sa, yung, sa inyong mystic, marunong kang mapakumbaba kahit nagkamali ka, pero marunong kang magpakumbaba sa malapay noon, talagang iangat ka sa Diyos. Amen? Amen? Si King David nagkamali, nakasala. Adultery at saka murder. Ngunit nang ipahayag ni Prophet Samuel, siya po'y nanumbalik sa malapay noon. Siya po'y nagkumbaba at sabi niya, Great me a clean heart, O God a renew right spirit within me. Talagang, talagang uh, nag, nagdumudulog si, si David. Ayaw niyang mapawal, mapawalay sa mga Panginoon. Amen? Si praise the Lord. Kaya tayo pong lahat, magkamali man tayo, aminin natin na tayo nagkamali. Matili tayong pagkumbaba, Wag na tayong marami pang, marami pang uh, dipensa. Um, marami pa tayong uh, para ma ang ating buhay, huwag na. Mga kapatid, dahil kahit anong gawin natin, alam ng mga Pinoon ang ating buhay. Amen? Kahit maglimalinis pa tayo, hindi natago sa Diyos ang ating puso. Amen? Kahit anong gawin natin, dipinsa, alam ng mga Pinoon. at alam mo rin kung anong katayuan mo. Alam mo rin kung may, may kasalanan ka o wala. Alam mo, alam mo natin kung ikaw pa'y na, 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 na ng isang bagay alam mo yan kung ito totoo at hindi. Amen? Si Praise the Lord. Nakuha ba ninyo may iso? Pero si Praise the Lord. Nasabtalan niyo niya kung Tagalog kaya naging kayo naging natun kayo niya. Pero si Praise the Lord. Kaya mga minamahal, sabi niya yung Biblia, sa uh, Matthew chapter 13, verse 32, 33, ating basahin. Malapit na din matapos, mga kapatid. Matthew, kabanatang... Gusto na sila. Okay. Sige, sige, pa. Kaya, pa, Kabanatang Jesus, talatay 32 at 33. Kaya't ang bawat kumikilala sa akin ay har sa harap ng mga tao, ay kikilala na niko naman siya sa harap ng aking ama na nasa langit. Tatatwa't sino mang sa akin magkaila sa harap ng mga tao, ay kailakor naman siya sa harap ng aking ama na nasa langit. Amen. Amen. Ating palapakan ating buhay na Diyos, mga kapatid. At sa praise sure. the Lord. Paghanda na lang ating last verse na siguro. Acts chapter 4, verse 19 to 20. Sabi dito mga kapatid, na kahit ang bawat kumilakalala sa akin, sabi na sa harap ng tao, sabi na pa'y noon, yung hindi kaihiya dios Diyos ba? Ay kilalanin ko naman siya sa harap ng aking ama na nasa langit. Datapat sinuman sa akin magkaila sa harap ng mga tao. Ikahiya natin ang pinon ay ikahi ika, ika, naman siya sa harap ng aking ama na nasa langit. Ating palapakan ating malpinon. That's why praise the Lord. Dapat din natin kahiya. Pag ikahiya natin ang Diyos, ikahiya din tayo sa pinon. Amen? Amen? Mayroong mga, mayroong mga tagal na sa kresyano, mahiya mag-share. Mahiya mag-share sa kanyang mga kap, sa mga, mga parinti. Amen? Si Praise the eh, huwag tayong mahiya. Eh, minsan, ito, napaka-importante. Minsan, mayroon pa na kapag doon sa ibang lugar na walang nakikilala sa kaniyang, Pagkatapos pumasok ng karinderiya o kumakain, na walang siya lang, walang, walang uh, kasamang krisyano o kapatiran, ay eh, mahiya mag-pray. Amen? Amen? Kasi, yun lang ang simple na bagay. Kung kasama natin mga kapatiran, mag-pray tayo, pray tayo, manalangin, ah, talagang itaas ang kamay. Ngunit pag ikaw lang isa doon sa lugar na walang kilala sa ang iba hindi na mag-pray. Mahiya magpray. Amen. Amen. Si Praise the Lord. Itaas natin ating kamay dahil sa bigita ng pagtaas ng kamay ating pinakalala na tayo po'y tunay na makristiyano. Amen. That's our Praise the Lord. Huwag natin ikahiya dahil mag-ikahiya tayo sa mga pinoon kapag hindi natin sunod. Last verse, Acts chapter 4 verse 19 to 20. Gawa, Kamanatang 4, ang talata ay 19 hanggang 21. Hanggang 20 lang. Hanggang 20. Darabas si Pedro at si Juan ay nagsagot sa nagsabagsabi sa kanila, Kung katuwiran sa paningin ng Diyos na makinig muna na inyong kaysa Diyos, inyong hatulan. Sapagat hindi mangyayaring ginamin salitain ang mga bagay na aming nakita at nangarinig. Amen. Amen. Ating palapakan ng uh, salita ang mga noon. That's I praise the Lord. Dato po at si Pedro at si Juan ay nagsisagot sa kan at nagsab nags na nagsipagsabi sa kanila kung katuwiran ba sa paningin ng Diyos na makinig muna, muna sa inyo kaysa Diyos inyong hatulan. Sapagat hindi mangyaring dinamin namin salitain ang mga bagay na aming nakita at nangarinig. Amen? Amen. Ang istorya dito mga kapatid, ito po si Pedro at saka si Juan, yung doon si yung isang pilay na mula pang isil ini tawag ito na inborn in, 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 in na pilay ba. Doon sa templo talaga araw-araw dito inalagay siya upang manglimos. Humingi ng uh, limos. Isang araw pumunta si Juan at saka si Pedro doon para pumasok sa templo para mag para magpray. Na bagus bago sila makapasok dun sa pintuan nagabang na yung manglimos. Tiningnan ni Pedro. Sabi ni Pedro, Tingin ka sa amin. Sabi ni Pedro, pilak ka ginto, ay wala ako. Wala kami. Datapot, ang nasa akin ay aking ibigay sa iyo. Sa pangalan ni Kristo so, nga taga nasabit, lum tumindog lumakad ka at tumindog. Amen? Amen? Pagkatapos, sinawakan niya ang uh, kamay at karakadaka. Instant, yung pilay nakalakad. Amen? Amen? Hindi nahiyak pilak ginto. wala kami totoo yan pilak ginto. wala tayo dito dito tayo maram dili tayo mayaman ngunit mayroon tayong higit sa ginto at pira wala ka mang ginto ngayon, wala ka mang pirang marami, pero mayroon kang kapangirihan sa pangalan ni Jesus. Pwedeng palayasin ang mga demonyo, pwedeng makaramdaman, mapagaling sa pagkita ng pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Huwag natin ikihiya ang pangalan natin malapain noon. Dito nakita natin mga kapatid na sila nang, ang, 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 pilay ay naka, nakatayo na, lumakad. Siya po ay uh, nagtalon-talon na, lumlukso sa templo kasama sa mga apostolis at siya napupuri sa Diyos. Maraming nakita na mangha. Hindi eh, ba itong tao ito, ito mga pilay hindi makalakad? Bakit nang nakalakad na? Namangha sila. Sabi ni Juan Pedro, hindi sa amin yan. Dali, hindi sa amin galing kapangirihan. Ito dahil sa dahil sa dakilang pangalan ni Jesus. Dahil ang, ang pangalan ng Panginoon Yesus ay makapangyarihan. Pwedeng pagalingin yung anong klasing karamdaman. Kung ikaw may karamdaman sa mga viewers sa oras Mike may, may karamdaman kaman, kaya sa malpa noon, pag manampalataya ka ang pangalan ni Yesus, siya po ang pangalan na ibigay sa atin upang magkaroon tayo ng kaligtasan, mga kapatid. Magkaroon tayo ng kagalingan ng ating mga karamdaman. Amen? Biglang nakatayo at dumating ang mga skriba sila iwerningan nga wag nang, huwag nang uh, para hindi na kumalat sa, nag, nag nag meeting sila atin silang pinagbagwalan, nga wag nang wag nang wag magturo sa pangalan ni so, sabi nila hindi pwede hindi pwede mapigil mapigilan nyo kami, hindi pwede. Dahil ang amin nakita, ang aming narinig, hindi pwede namin, hindi namin pwede sabihin. Dahil totoo, nakita namin nga ang Diyos dito sa pangalan ni Jesus, ang mga mga pilay, ang mga bulag, ang mga mga kitungin, dito po'y pinagaling ng ating mahal na Ang mga demonyo talaga natatakot sa pangalan ng Malpinoon. Kaya Jesus saves, Jesus heals. Itong iglesia na ito, pinapa, ang pangalan ng Malpinoon siya ang pinaparangaralan pina, pina, pina mga patid. Ang pangalan ng Malpinoon siya ang ating pinagsalamatan sa oras na ito, mga kapatid. That's why praise the Lord. Habang tayo magbubulay-bulay sa kabutihan ng Malapinoon. Ma, if you are a pleaser of men, mga kapatid, you cannot please God. Kung ikaw ay, kung na magpa, mag, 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 magpalugod ka lang ng tao, hindi ka makapaglugod ng Diyos. At ngunit, pag hindi ka mahiya, hindi ka matakot, hapalugan ni ang Diyos, pagpalain ka ng Malapinoon, mga kapatid. Hallelujah. Ating awitan ng Malapinoon, noon, ating tinatawagan, ating beloved ordinary preachers, halal pag, sa ating pagpatuloy, halal praise the Lord. Pasalamatan natin ang Diyos na mayroon Diyos sa atin na nabigay sa atin mga kapatid. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless you po ating beloved preacher, Brother Roland. Palapakan natin ang salita ng Diyos. Hallelujah. Purin ka, mahal na Panginoon. Salamat po, Diyos. Hallelujah sa mga salita. Ay sana pa namin na pakinggan, O oh God. Hallelujah. Hallelujah. Tayo po mami na maalay, patuloy na magpatuloy sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa oras na tayo mawit sa ating mabait na Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. To be pleasing you, ating palukuran ng mahal na Panginoon. Hindi ang tao, kundi ang Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. I want be to be blessing you, I like to bless you, yes, amen. And in my heart, before you truly know, yourself. making me a blessing for just like the years

ko ng Diyos, mga minamahal, praise the Lord. Pintang na sa on my para sa itong mga minamahal mga, mga bisita niya karon sa tubangan. Dalay ko ng Diyos, bulahan ka mo mga igsoon. Kaya ang nagdala ninyo karong aron ilan ninyo ang tinuod na pagalagad sa Diyos. Amen. Naginambala ang kasulatan mga igsoon. Anta ng tao nakasala o nakabsan sa imaya sa Diyos. Nagpasabot may isang kitang tanan kasala sa dubangan sa Dios busa wala tayo paglaong, paglaom makamaluwas sa atong kaugalingon busa nanginanglan kita sa Ginoo Amen Ingon sa Biblia giuugmang Dios ang, ang kalibutan igatang gihatag ang iyang buktong na anak bisag kisang muto kaniya dili masilutan masil kundili dili kaluwasan ang Dios na ang kaluwasan naa sa atong Ginoo Amen So ang inyong buhaton karon motuo kita sa Dios Maginulsul kita sa itong mga sala, talikdan nato ang sala, kaya ang bayad sala, kamatayon. Kamatayon sa impyerno, maiksaon. Ikatulo, dawato nato ang bautismo sa tubig aron maugasan ang atong sala. Maugasan ang iyong sala pinagi sa pagdawat sa bautismo uban sa paginulsul, maiksaon. Ang Diyos, kalimtan niya ang atong sala. Ugasan sa Diyos Og baguhon sa gino, ang atong sala. Ugbaguhon sa ginoong atong kinabuhi. Amen. Ikaw, ikaw pa, ang Dios magbautismo kaninyo sa iyang balang Espiritu Santo. Maukini kini ang patik nato maigsuon. So Idagaan ta sa Ginoo Espiritu Santo aron manginabuhi kitang matarong, mga manginabuhi kitang uban sa ang kahadlok sa Dios. Amen. Ang tao mga minawalang Espiritu sa Dios dili iya sa Dios. Bisag unsang reliyon na nimo kung wala kang Espiritu Santo dili ka iya sa Dios. So ang kinanglan sa tao dili ang reliyon, ang atong kinanglan, ang atong ang balang Espiritu Santo nagagikan sa atong Ginoo, praise the Lord. Ning orasa inyong ibayong inyong kamot. Og dito kini mga pagampo, sabat kamo sa pagampo. Kinasingkasing ibuka ang baba og gilitok kini mga pagampo. Ginoong Yesus, Ginoo salamat sa imo mga pulong na natungog nadungog ning orasa. O og nagpasalamat ko Ginoo sa imong pagtawag kanako. Salamat o Dios. Imo kong gipili aron mahimong imong anak og ning oras Ginoo nya karon sa imong atubangan Ginoo ginadawat ko ikaw akong manluluwas Ginoo Dios og hari sa akong kinabuhi karong adlaw Ginoo musulod ka sa akong kasing-kasing bago akong kinabuhi Ginoo imo ni mo kung tinuod mong anak sa kasing-kasing og -kasing, sa binuhatan Luwas ako gino, laki pang akong panimalay. Sa ngalan mo gino, Yesus, akong gidawat. Amen. Magampo kami para ninyo. Salamat gino sa mga kalag niya sa iyo mga tubangan o Diyos. Midawat ka sa unang pag-ampo sa beloved pastor. Willis Stradal, Meda gino, pandang kami na panalanginan sila. Isulat ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi o imuhan silang tinuod mong anak sa kasing-kasing o sa binuhatan. Dugang ilang pagtuo, Diyos. Karon sila makapadayon makalahutay sa pagalagat kanimo panalanginan sila Ginoo uban sa ilang panimalay sa ngalan mo gino Jesus amen palapakan nato ang Ginoo ug karon anak na kamo sa Dios amen ang inyong ngalan na sulat na sa langit abri ang langit sa inyong pagampo amen o sa inyong mga problema walay lang makatabang kanato kundi ang Dios ra amen busa kinasingkasing mga lagad kamo sa Dios Magbabautismo kamo kamu para maugasan ang inyong sala. Doon ay tubig, doon ay sininang nga pagabason. Aron, maugasan ninyong sala, inikpaulin ninyo, bago na kamong binuhat, palapakan nato ang atong ginoo. Sama ka na mo, kanya to, mga masakiton, mga problematic, dagang bisyo, dagang problema, way samang mga problema, bugat na mga problema, apan sa pagduol na mo sa ginoo langinan kami sa Diyos. Gitangtang ang mga sakit, balatian, ang mga problema. Palapakan nato ang ginoo. God bless you po. Dalay ko ng Diyos. Huwag magampukit ang tanan karoon sa itong mga panginanglan mga ko sa atong pagpangayop at sa Ginoo Oga, ga mga kaluoy tabang sa Ginoo gino ligunan kita sa Dios o sa mga, mga pagsulay atong mga madanga mudangat sa atong kinabuhi mga ayok tabang sa Ginoo wala tay mahimo sa atong kaugalingon ang Dios ra makatag nato kusog praise the lord magampo kitang tanan mga hallelujah praise the lord hallelujah hallelujah Dakila namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat ng mga banal. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Yesus, narito kami, O Diyos, sa unang dalangin ng aming binabit, Honorable Pastor, this Estrada Almeda, minsan ang pang nagpapakumbabang loob ang bawat sa amin. Umingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming mga kahinaan, sa lahat ng aming mga kasalanan. San mo kami nasumpungan na sa aming mga pagugulang, pagkakamulit, pagkakasala. Minsan ang pagbigyan namin ng aming mga kahinaan, O Diyos, makakalimot kami sa iyo. Igawad mo yung abag kapatawaran sa bawat isa Ikiling mo niyong pandinig sa aming dalangin, O Diyos, sa oras na ito. Abutin mo ang aming pangangailangan. Pagpalain mo po ang bawat isa sa iyong anak. Sa unang dalangin namin, beloved pastor, palakasin mo sila, O Diyos. Ilayo mo sila sa gawa ng kaaway, mga tokso, mga disgrasya, mga aksidente sa araw-araw. Iligtas mo ang kalamahal sa buhay. Tawagin mo lumapit sa iyo. Patatagin mo ang pananampalataya ng bawat isa sa amin. Gabitin mo kami sa iyong kalwalatian. Patuloy mong pagpalain ang bawat isa sa financial material. Lalo tigit sa spiritual ang sa buhay. Pag-ingatan mo mga loved ones sila sa iba na sa abroad. Ingatan mo, Diyos. Pagpalain mo po aming ginagalang na mga pastor, beloved children. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name. Ipatong natin ating kamay sa ating ulo na mahal at banggitin natin mga sakit, karamdaman, problema, palayasin sa pangalan ng, ng ating mahal na Panginoong Yesus. Dakilang Diyos, aming sinasaway ang lahat ng uri ng gawa ng kaaway. In the mighty name of Jesus, we bind the power of darkness, impermanent sickness and diseases, problema, mga sakit, balatian, ka, kaluyang, ka, kaluyahon, pahawa sa ngala ni Ginoong Yesus. Hallelujah! In the name of Jesus, mga sakit, balatian, pahawa sa ngala ni Ginoong Yesus. Problem be solved in Jesus' name, be blessed. In Jesus' name. Ala ito gusto kang ginawa maig sa on. Praise the Lord. Manito kitang tanan. O gagi pasalamat sa Dios sa tanang grasya ng atong nadawat. Gikan ka niya ito karon sa tanang grasya, mga panalangin, kaluwasan. Makusog ka at tingog atong ipaabot sa Dios ang at atong pagpasalamat mo. So kita, o musunggit mo, singgit nga at nga. Hallelujah, praise the Lord. Sige. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Dalai ko ng Diyos. God bless you po, mga Huwag nga makabalik kita sa itong lingkuran ng kadali, Mike Sohon. Sa itong announcement, padayon ang itong bulaton. Adlaw ng Merkoles, sa makarong adlaw, Magsugutag alas 4 at sa alas, alas 8. At ang uh, Friday service, magsugot alas 6. Biyernes, balik mo mga baguhan. Alas 6 sa gabi, hantod sa alas 11 sa gabi. O ang Domingo, alas 10 sa buntag, sa alas 3 sa hapon. Muna itong uh, schedule sa itong panimbahon. Praise the Lord. Nalangin ko ng Diyos. Huwag sa wala na ilang announcement mo, Ikson. Huwag amanin doon Alang sa atong uh, pagbulag-bulag, sa atong closing prayer, sa atong bilad brother Antonio Rondina. Praise the Lord. Nalangin ko ng Diyos. Amen. Iman. Iman po siya. Iman po siya. Iman po sa Iman po siya. Iman po siya.

Malapino ay mga pulong naglikos matagos sa kanamo malapit ti perbog malapino sa dalangin sa blog astor sa lan midalo ni amping protection sa mga kaigsoonan ni balis la sa pagsimba pagday pagimaya kanimo malapino sa priority service malapino kamaga lang sa matagos sa kanamo mm -hmm. kung handa si mo sa kaaway sa tele wala gam sa kangit kang ngit sa pangalan ni Jesus kasot me Jesus amen praise god bless you all in the lord but our dearest jesus loves you all god bless mo amen yes